Anak pa na natin nga lubong. Oh no! Ano, Kuya Andres? Wala siya dito, no? Pwede sa gito ibu ka na na. Ay, mas nga ibu ko sa Canada to eh. Mayat ka magyanto yung baka. Ang binumbaan. Pati pinagsibog kung pinaglaba. Madi ka pa yung mabandong nagbumpa. Nagmayatag. Yeah, boy. Oy, bak! Apay manayin. Ikaw si man. Bata ka. Kapulay pinagkitang bigukon. Apay ya, kit-kita nga rod no, mabalinin. Ay nabaak. Mabalinatan. Oh, anatatano mabalinain. Nagkatirayan ta na. Ata ti paglay nga, basta malamot, nagalisto ka. Baka makita pa iti sa balay. Dumawat na. Iti sa balay pa iti ko ang makinabang. Sa bagay, gusto ata ko nam. Ana, kugyanak mangalan? Damdama ah, madimpay nga nalpasagit ako bubrain. Saan? Kasi tumula pa panan na. Damdama nga road, madinak pa nga mabisain. Nyamot to. Ipadamdama na pa ilang. Ita ka man natan, dapera milik dyan. What? Nagbay na bilas to, na-shower to. Nabayaga kong tilubungin, jak pa'y naramanan. Tagsampit na tayo sa bawti buko. Dapat di makapuno. Wow! Nakabihis na kaya si Baa? Nih, lumayan saja ah. Hello, Kuya Andres. O may la. Si Baak. Andaw sa kilid. Nagtatalaw. Ang ganda ng suot mo ah. Wow! Kaso yung gusto mong kasama, bulag. Ano? Wala. Kako, si Baak. Nasa kilid. Sige Kuya. Puntaan ko na lang siya doon. Sige. Baak! Baak! Baak, tara na! Baak! Naku, may ladi ah. Baak! Saan kaya yun? Wala naman si Baak dito. Sabi ni Kuya Andres, andito lang siya. Nice. Kuya Andres, wala naman si Baak doon. Ano nga awan? Nakita ko siyang pumunta doon kanina. Kahit tignan mo kasi, wala siya doon. Sige, puntaman kita. Nice. Anak pa na natin nga lubong. Oh no! Ano, Kuya Andres, wala siya dito, no? Sandali, at pipirupin ko siya sa likod. Kurahin na kita ah.
baak na yun. Alam niyong may pupuntahan kami. Oh, isti sa bala ka bakal. Oh, mujili ko. Napanan na. Mayla, awan naman si Baton sa likod. Kanina, at lang yun. Ay nako, si baak naman talaga oh. Ngayon pa. Hanapin ko lang saglit. Baka nandyan lang sa igid-igid yan. Huwag na Kuya Andres. Papagod ka pa. Eh, kasano yung pupuntahan niyo? Hindi na ako pupunta. Panira ng araw yung baak na yun. Itulod na lang kita kung gusto mo. Hindi na Kuya Andres. Nawalan na din ako ng gana. Sayang naman yung suot mo kung di ka pupunta. Madami ka pa sanang mayuwing karne, oh. Ang daming bulsa, oh. Hayaan mo na Kuya Andres. Makita ko lang yung baak na yun. Makakatikim talaga sa akin yun. Makakatikim lang. Basta, ang sarap batukan sa ulo para maliwanagan. Nakakainis talaga yung baak na yun. Spot ka pa. Kuya Andres, pakisabi kay baak na huwag siyang magpapakita sa akin. Baka ano pa yung masabi ko sa kanya eh. Sige, sasabihin ko. Kaso, matikan niya ka dyan. Walang tiwala sa akin yung taong na yun eh. Hay baak, humanda ka talaga sa akin. O sige Kuya Andres, uwi na ako. O sige, Mayla. Punta na tayo doon. Tutulod na kita doon sa may gate. Baka mauntog ka doon. Punay, nagpudot mo titunig drama. Sige Kuya Andres, uwi na ako. Sige. Animal nga ba ako? Napanan na tayo eh. Inang ko, nagpudot na yan. Tululitin natin. Pudot gamit na. Diba? Napanan nga lubong. Paano nag-share Andres? Excited nga may nato tiyang ko. Patakki ka nga talaga. Napan ni Mayla tatay dito. Oo, ampay ka na oh. Diba tapapanan yung abad dyan? Apay tata aja ya? Kuwan. Kay bagbaga na lang di kalmang kanyam. SJ ya? Animal ka. Makaungot ka na may tao. Apay ka naman ta, makaungay. Sika matig pakadwa. Tapos nagbun ka. Tapos di ka malamapan. Murit ka nga talaga. Bumawi ak to no maminsanin ah. Bumawi. Nasa kay babae. Nasipat ka nga tago sa akin. Madi nga girlfriend, apay ko mata sipatin na. Awan niya tirik nam. Animal ka nga ba? Natay lang, tiawan rik nana. Ay na po. Makapamuryot ka nga katungtong. My goodness. No. Makapamuryot ka no. Si Kati dati murmuryot na. Kisti sa bam. Makaungat ka talaga kanya ni Mayla. Aging uungit lang aday. Ay na ba? Makita mo titsura ni Mayla tatay. Makaungat. Tapos kasla na upay itsura na. Tapay mo eh. Nagpinta sa disot na. Tapos mapurnada lang. Mabaligmit lang tanga mapansuna may sana ah. Animal ka. Nalpas itong tungan yun. Tapos madi ka mapan. Pahunwun ka pa eh. Bungkok ka nga talaga. Eh di sorry. Ni Mayla, ti pag-ibaga mata. Madi nga siya. Bungkok ka nga talaga. Tita ka malay. Di bali nga bugok. Wag lang Andres di talaw.